M. M. Yeah. Huwag kang ikot dyan. Close yung mga eyes. Close your eyes. Huwag mong open. Kaya huwag ka malikot dyan. Hindi ka pwede dyan. Anong hindi niya mo? M. M. Yeah. Wait. Nalinaw talaga ito. Maganda din ako pasyente. Akala nila dingi. Para delay lang. Nakakita ko sa tenga mo ha. Magkikiliti ka. Tingnan mo. Kiliti. Sakit? Masakit? Hindi, di ba? Very good ka ah. Thank you. Sakit, hindi no? Normal. Gawin ko na lang. Kahit naka-close yung eyes. Kaya mo close ang eyes? Close lang ang eyes? Close na yung eyes. Kaya Ayan. sunod naman siya eh. Close lang ha. Kung mo-open ha. Kaya natin. Sige, open mo. Sige, close lang. Baka